Pinaka-importante po ito na dapat na alam ninyo kapag nagkabit kayo ng kahit anong electric motor pump. Dahil kunti lang po na pagkakamali, segundo lamang po, sunog na po ang iyong electric motor pump. Kahit pabago, sayang lang. Sa video na to ay ituturo sa inyo ang isang pinaka-importante para kayo na mismo ang mag kabit. Na kahit anong electric motor pump ang ninyo kung may magtuturo dahil ito na, ituturo na po natin para hindi na kailangang tatawag pa kayo ng tubero o kaya electrician. Naisipan ko pong ituro sa inyo ito dahil po mara, meron po tayong mga naging customer na nasunog po yung bago nilang electric motor pump dahil po mali po ang uh, pagkoneksyon nila sa mga wire. Ganito po kasi ang trabaho natin kaya po na expert na natin ito at hindi hindi po tayo magtuturo kung meron man tayong nagawang kahit isang palpak lang na sa pagmamayari ng mga naging customer natin. Social media po ito, kitang-kita -kita naman ang ating mga muka dito. Hindi tayo makakalusot. At ito lang po ang tatandaan ninyo. Kada electric motor pump po kasi ay meron pong tatlong wire. Yan, ito, ito. Yan. Ito pong tatlo ay positive, negative, at saka ground. Ang pinaka-importante ninyong alam, alamin dito ay kung nasaan po yung ground dito. Kasi po kapag sa ground ninyo na i-connect yung positive o kaya negative at naisaksak ninyo, ay nako, segundo lamang po, sunog na po ang inyong electric motor pump. Sayang po, lalong-lalo na po kapag bago. Kaya ito po ang pinaka-importante. Paano nyo po malalaman kung nasaan dito yung ground? Eh, Siyempre po kung hindi nyo kabisado ang color coding, gagamitan nyo po ng tester para hanapin dito yung ground. Pero sa ngayon sa atin ay kabisadong kabisado na po natin kasi nga po eh, ito na po ang uh, laging trabaho natin. Nasanay na po na tayo sa color coding kaya kahit wala nang tester ito pong yellow grain ito po ang ground dito at itong dalawa itong blue brown ay positive negative po yan kahit magbaliktad walang problema kahit baliktaran na po yan ito lang uh, ground na to ang uh, pinaka-importante. Kaya na kailangan hindi may connect sa positive o kaya negative. Ay, nako, paulit-ulit na. Para lang po talagang matandaan ninyo. Shortcutin lang natin, pabilisan lamang po. O, yan na po, Ikinabit na po natin yung isa. At ito po yung uh, sinasabi kong pinaka-importante, yung ground, ikabit po sa body ground niya. Yan, kahit saan ikabit dito. Basta yung body ground niya, kabit lang yan. Ayan. At ito naman, kahit magbaliktad na, positive o negative pwedeng-pwede po yan ayan o oh, ayan may connection na po kaya kahit hindi na natin in-electrical tipan yung uh, ground kasi pupunta naman ito sa body ground nya para po kung sakaling mag-grounded ay hindi po makukuryente yung hahawak nito kung sakaling merong ground pero yung ibang electric motor pump po na kinakabit natin ay wala pong uh, ground dalawa lang po na wire positive at negative lamang po mas maganda po kung tatlo para po wala nga hindi kayo mag-grounded kung sakaling kaling ground Tulad ng electric motor pump na ito na kinabit natin noong 2016, no? Oh, ayan, wala pong ground nito. Dalawa lang, positive at negative. Bale, titistingin na natin itong electric motor pump na to at kung nasunog man itong electric motor pump, ay nako, huwag na huwag na po kayong maniniwala sa aking mga tinuturo sa inyo. Kung gusto nyo po yung kumplituhin nito, ay yung dalawa pong wire na positive at negative, eh, didiritso nyo po sa circuit breaker. Maglagay po kayo ng circuit breaker. Saka, punta dun sa saksakan. At saka, lagyan ninyo ng switch kung uh, gusto nyo. Depende na kung anong switch ang gusto nyo uh, gagawin. Kung manual switch o automatic switch o ano de remote na switch. Karamihan po kasi kapag ganitong coupled pump with injector, ang pasadya po nito ay uh, merong pressure tank ito. Siyempre, linalagyan po yung uh, automatic switch. Kaya, naka-automatic switch po lagi kapag ganitong electric motor pump na uh, coupled pump with injector. Pero itong ginawa natin dahil uh, testing pa lamang po ay nakarekta lang po ito. Yung uh, positive at negative, deretso sa saksakan. Pag gustong isweet, isaksak. Kung gustong patin, um, bunutin yung saksakan. At bali testingin na po natin ito sigal, sigal, kahit kinaurukong hey, ito. Ayan, testingin na. Ayan na. Ayan po kapag kamali po ang connection niyan. Ayan, yeah. sa ganyan pa lang pumutok na. Meron nang mag spark Oo. Um. Pagdagdagan pa ng Ay, ng segundo. Oh, mangangang na ang nasunog. Yan lamang po ang napakasimpleng tutorial natin ngayon. Napakasimple kung alam. At huwag na huwag po kayong maniniwala sa mga nagtuturo at saka nagmamagaling na walang ebidensya. Sa may ebidensya po kayo maniniwala. Lalong lalo na po yung mga masasamang nilalang na nakakapasok sa comment section na magandaman o pangit ang kanilang pinanood ay pangit pa rin ang comment. Na kung ano-ano na lang ang pinagsasabi. Hindi po pagmamayabang ang pagtuturo ng tama at hindi po paninira ang pagsasabi ng totoo. Normal lamang po na hindi sundo ang masama at saka mabuti. Marami pa po tayong mga i-upload na mga tutorial tungkol sa mga drilling at iba pa. At yun lamang po, maraming salamat. Hanggang sa muli, mamamaalam na ang iyong lingkod. Boy, bear, two.